Sarayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang nga Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tagkalooban. Naihan na nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon hin tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos hado. Sa ating weather report, abangan din mamayang bagyong o bagoong bagyo. Balita sa bayong dagat naman, si US President Donald Trump idedeklarang teritoryo ng US ang Strait of Hormuz. Habang 20 katao kumpirmado namang nasawi sa magnitude 7.7 na lindol na tumama sa Indonesia ngayong araw ng Sabado. At sa sports news, ang Minnesota Timberwolves ireretiro na ang number 21 na jersey Garnett. At live nationwide via satellite. Narito hong detalye ng ating mga balita. Bombo Breaking News! Nakaligtas si Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Chief Minister Abdul Rauf Makakua matapos tambangan ang kaniyang convoy sa bahagi ng Barangay Bito, Dato Din Sinsuat, Maguindanao del Norte kaninang humigit kumulang alas 4:45 ng hapon. Ayon sa paunang ulat ng mga otoridad, pinaputukan ng hindi pa nakikilalang mga armadong suspect ang convoy ng Chief Minister habang bumabagtas sa naturang lugar. Sa kabila ng pag-atake, kinumpirmang nasa maayos naman na kondisyon itong si Makakua. Patuloy ngayong nag-iimbestiga mga pulis at militar upang matukoy ang pagkakilanlan ng mga armadong lalaki na nasa likod ng pananambang, pati na rin ang tunay na motibo sa ginawang pag-atake. Sa ngayon, pinalibutan na ng mga otoridad ang lugar habang nagsasagawa ng hot pursuit operations. Inayag naman ng mga pulis na hindi pa nila na-classify
o maikonekta sa kasalukuyan kung may kinalaman ang insidente sa politika o sa mga usaping may kaugnayan sa rehiyon. Antabay lamang po sa Bombo Radio Philippines para sa karagdagan pong development ukol sa panibagong issue ng pananambang dyan sa may Bangsamoro region. Bombo Weather Update. Sa ating weather report, malabo na pong maging isang bagyo, itong low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Una po yung nabuo ang naturang bagyo habang nasa extreme northern Luzon. Bagaman unti-unti itong lumapit sa kalupaan ng Pilipinas at huli itong namataan sa layong 2,335 kilometers, yan po sa hilagang silangan ng extreme northern Luzon, mababa na ang tsansa nitong mabuo bilang isang ganap na bagyo. Malabo na rin itong makalapit pa sa kalupaan ng Pilipinas. Sa kabilang dako naman, nagbabanta ang isang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Naging bagyo nga ang dating low pressure area sa silangan po ng northeastern Mindanao at taglay na nito ang lakas ng hangin na aabot ng 45 km per hour at ang pagbugso nito ay aabot ng 55 km per hour. Huli itong namataan sa layong 3,115 km silangan ng northeastern Mindanao at kumikilos pa hilagang kanluran sa bilis na 15 o 15 km bawat oras. Natili ang posibilidad ng paglapit ito sa Philippine territory sa susunod na linggo. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa rin ang mga serye ng pagulan sa silangang o sa ilang lugar ng Pilipinas dahil yan sa patuloy na pag-iral ng hanging habagat na ilang buwan na pong nagpapaulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa kaugnay din pong development, nahaharap sa banta ng pagbaha mga serye ng pagguho ng lupa ang kabuang 8,436 na barangay sa buong Pilipinas dahil po yan sa nagpapatuloy na pag-iral ng hanging habagat na nagdadala ng mga pagulan. Tumaas ito ngayong araw mula sa dating mahigit 3,600 na barangay lamang kahapon. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau, nakabatay ito sa 72-hour rainfall forecast ng State Weather Bureau at ang impact ng naturang forecast sa mga flood-prone at landslide-prone areas. Kinabibilangan po ito ng mga sumusunod. Diyan sa may Ilocos Region, sa may Region 1, merong 2,835 na mga barangay na flood-prone at landslide-prone. Ito po ang pinakamataas na rehiyon, mga kabombo. Diyan po sa may Cagayan Valley Region 2, merong 606. Diyan sa Cordilleras, merong 624. Diyan sa National Capital Region, merong 1,252. Sa Region 3 naman, merong 1,966. Sa Region 4A, diyan sa may Calabarzon, merong 7,605. Diyan sa may Region 4B, sa Mimaropa Region, merong 157. Diyan sa may Region 5, Bicol Region, merong 224. Sa may Region 6, Western Visayas, meron pong isa, habang 3 naman dyan sa may bahagi ng Mindanao area sa may Region 13. Pinapayuhan ng mga mamayan sa mga flood at landslide-prone areas na maging alerto sa pagtaas o pagbabaho ng antas ng baha. Babantayan din dapat ang mga lugar na malapit sa mga ilog, dalisdis at mga daluyan ng tubig o mga drainage canals. Pinapalalahanan din ang mga ito na i-report o ipagbigay alam sa mga otoridad ang anumang senyales ng paggalaw ng lupa, biglang pagtaas ng tubig at makakapal na putik na dulot pa rin po yan ng mga naipong tubig baha. Samantala, umakyat na rin sa 22 katao ang bilang ng mga nasawi dahil yan sa pinagsamang epekto ng Bagyong Luis, ang Bagyong Maymay at itong nagpapatuloy na umiiral na habagat. Ayon po ito sa datos ng National Disaster and Risk Reduction Management Council ngayon pong araw ng Sabado. Nakapagtala ng pinakamataas na bilang ng mga nasawi ang probinsya ng Benguet na nasa 15, kabilang na ang 10 nasawi dahil yan sa landslide nangyari sa may Baguio City. Kinumpirma rin ng konseho ang mga nasawi sa La Union, Rizal at probinsya ng Batangas. Samantala, patuloy pa rin ang paghahanap sa 3 napaulat na nawawala kabilang ang isa mula sa may Alaminos City sa may Pangasinan, isa mula sa may Batangas City at isa mula sa may Candelaria sa Quezon Province. Naapektuhan naman ng 3 weather system ang 4.8 million na katao kung saan nasa 14,600 na pamilya ang nanatili sa mga evacuation center. Napinsala rin ang 1,800 na kabahayan dahil sa sama ng panahon kung saan may mga bahagyang napinsala at totally damaged. Umabot naman sa 3,000 o 3.3 billion pesos. Yung pong halaga ng danyo sa infrastruktura at 689 na milyong piso sa agrikultura
kung saan ang palay o ang rice industry ang pinakamatinding naapektuhan. Oras natin, 9 minuto makalipas, mga kabombo, ang alas 6 ng gabi. Dako tayo sa ibang mga balita, mga kabombo. Inabot po ng 4 na oras ang pinakaunang public truth-telling session ng Philippine Truth Commission. Isa pong grupong binuo para idokumento ang umano'y extrajudicial killings na konektado sa war on drugs ng Duterte administration. Pangunahing pinakinggan ng mga commissioner ang kwento ng 19 na taong gulang na lalaking si Raymart Siapo mula sa may Navotas na napatay noong 2017. Kasunod dyan ang akusasyong siya ay nagbebenta ng marijuana. Ikunento ng ina ni Raymart na si Luz Viminda Siapo ang naging buhay ng napaslang na teenager mula sa kanyang pagkabata hanggang sa mga huling sandali na nakausap niya ang kanyang anak sa pamamagitan ng isang tawag. Ang ginang ay kasalukuyan noong nasa Middle East bilang isang domestic helper. Naging emosyonal ang ginang sa kanyang pagkukwento sa harap ng komisyon at ng iba pang pamilya ng mga biktima ng drug war. Ayon kay Ginang Siapo, labis na nakakalungkot ang sinapit ng kanyang anak dahil lamang sa paratang na siya ay isang marijuana dealer, gayong nagpapakahirap ang bata sa pag-aaral sa pamagitan niya ng alternative learning system. At 29, buhay pa siya nang hanggang maghapon. Pagdating ng gabi, hindi ko na siya makontak sa oras ng alas 9, alas 8 ng gabi. Ayun po yung mga oras dun sa Kuwait ay mga 3 o'clock or 4 mga ganyan. Hindi ko na siya makontak. Nung matapos akong magtrabaho ng 29, March 29, 2017, parang balisa na ako Hindi ko na, ba't hindi ko makontak yung anak ko? So ang mensaheng natanggap mo galing dun sa pinsan niya na brutal magsalita ay si TL ay Patay na. Gusto ko makita na dugo-duguan Yung makumbinsi nila ako na patay si Raymart. Yung dugong, yung picture na dugong-dugungan na yan yung binigay sa akin na picture. So galing ito sa funeral parlor ba o sa morgue? Hindi ko po alam yung picture na yan kung saan galing. Basta nung pinicture nilang dugo-dugo yung mukha, alam ko nasa purinarya na yan Bahagi po yan ng pagkukwento ni Luz Viminda Siapo, mga kabombo, ang ina ng napaslanga na si Raymart. Binalakan din ng ginang ang sumunod na araw kung saan hindi na umano siya makapag-concentrate sa kanyang tungkulin bilang domestic helper habang ipinagluluksa ang pagpanaw ng kanyang anak. Emosyonal na ikinuwento ng ginang ang kanyang tuloy-tuloy na pag-iyak sa mga panahong iyon hanggang sa pinayagan din siya ng kanyang employer na makabalik sa Pilipinas nang hindi na rin pinapasahod sa kondisyong babalik din siya sa Middle East pagkatapos ng kanyang pagluluksa. Wala akong gustong gawin kundi umiyak. Yun lang talaga gusto kong gawin ng mga panahon na yun. Umiyak. Ayokong kumain. Dasal. Ayoko talagang tigilan yung pag-iyak ko kasi hindi ko tanggap na patay na yung panganay ko. Hanggang sa pag nagtatrabaho po ako, kahit nahawa ko po yung mga pangkaskas, umiiyak po ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, tulungan niyo naman po ako. Gusto ko makauwi ng Pilipinas. Gusto ko makita yung At saka po kasi, ginagawa ko pa rin yun Pag hindi ako natulog, nagmap ako, naglinis ako ng mga CR, ginagawa ko pa rin yung pagluluto ko ng almusal sa kanila. Almusal nung driver namin, almusal nung amo ko. Bago nito, mga kabombo, ay hinukay ang mga labi nitong si Raymart Siapo upang masuri ng forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun na isa rin sa mga miyembro ng Truth Commission. Kaya't inaasahang ipepresenta sa pagdinig ang findings sa pagkasawi ni Siapo. Ayon kay Dr. Fortun, maayos na naiahon ng mga labi ng nasawing teenager at isinailalim sa akmang proseso katulad yan ng pagkuha ng x-ray at iba pa. Kabilang sa mga nakita ng batikang forensic pathologist ay ang posibilidad ng pagkakabaril ni Raymart sa kanyang ulo. Lumalabas din anya na dati nang may sumuri sa mga labi ni Raymart, ngunit maling-malian niya ang prosesong ginawa, tulad ng paglagari sa isang bahagi ng kanyang ulo. Medyo maselan po, mga kabombo, ang nilalaman po ng ating balita.
Bagaman nagpapatuloy pa rin anyang pagsusuri ng batikang forensic pathologist, marami anyang nakakadismaya na ginawa ng pagproseso ng kanyang mga labi at maging yung pag-aayos hanggang sa nagkaroon ng naunang autopsy. So mukhang may tama siya sa ulo. So paglabas noon sa bag, ilalagay namin sa tray na ganyan kung minsan kinakailangan linisin pa eh. So may mortisya na gagawa. But in this case, mukhang tama yung sinabi na hinugasan, in-scrape, nilinis yung buto. Now that's an advantage kasi hindi na namin kailangan linisin. However, kasi ang gumawa, hindi naman talaga scientifically minded. Ang daming nawala and so on. Okay? Tignan mo lang yung tray sa kaliwa. Next. Okay? Ito yung hiwa sa skull na mukhang in-examine siya previously, that there was a previous autopsy, and I tell you, as a forensic pathologist or even as a pathologist, maling-mali yung hiwa kasi ang kipot-kipot. Maraming tanong dyan. Bahagi po yan ng pagpresenta ni Dr. Fortune sa kanyang initial findings, mga kabumbo. Ayon pa sa forensic pathologist, mahalagang mabalikan ang maraming pagkamatay na nangyari sa ilalim ng drug war dahil marami sa mga itinuturing na nanlaban ay mistulang hindi naman lumaban batay sa mga naunang pagsusuri na kanyang isinagawa. Bagaman magiging pahirapan na ito dahil matagal nang nakabaon sa lupa ang mga labi, sinisikapan niya ng Truth Commission na mailabas ang katotohanan sa likod ng malawakang patayan noong ipinatupad ang Duterte drug war. Sa forensic pathology, I have seen cases, our photojournalists have documented some na kuno naglaban pero may mga Bahagi po yan, mga kabumbo, ng patuloy po na pagpapaliwanag ni Dr. Raquel Fortun. Sa kamilang banda naman, binalikan ni Cardinal Pablo Virgilio David ang kwento ni Ginang Siapo matapos siyang umuwi kasunod dyan ng pagkamatay ng kanyang anak. Ayon kay Cardinal David, ilang beses natulala ang ginang at sa isang pagkakataon ay nakwento rin umano niya ang pagnanais na makapaghiganti laban sa mga pulis na nakapatay sa kanyang mga anak o sa kanyang anak. Nakalungkotan niya kung sakaling nangyari ito dahil magsisilbing reflection ito ng isa sa mga epekto ng marahas na drug war kung saan nasusuklian ng karahasan ang nangyayaring karahasan. Nandun lang siya. Hindi naman siya kumakatok. Nandun lang siya, nakatayo, umuulan-ulan, para siyang wala sa sarili. Sabi ko, papasukin mo. Nakilala ko kaagad. Yan yung nanay nung pinatay na pinagmisa ko sa Santa Clara. Tapos pinapasok ko siya. Nung mga time na yon, para siyang tulala. Tapos tanungin ko, oh, ba't nandito ka? Anong nangyari? Tapos sabi niya, walang hiya sila, di siya. Parang hindi na nila maalala yung pangalan ng anak ko. Tapos biglang kumislap yung mata niya, sabi niya, alam nyo, pinapanood ko sa YouTube, paano gumawa ng bomba. Gusto daw niya malaman paano gumawa ng bomba. Para, kung pwede, pumasok na lang siya sa Navotas Police Station at pasabugin silang lahat. Sabi ko, salamat na lang at sinasabi mo sa akin. Ibig sabihin, hindi mo magagawa. Bahagi po yan ng pagkukwento naman ni Cardinal Pablo Virgilio David. Ayon kay Truth Commission Chairman at dating International Criminal Court Judge Raul Pangalangan, ang mga kwento ni Siamo ang isa sa mga dahilan kung bakit kailangang balikan ang karahasang nangyari o naganap sa nakalipas na Duterte administration. Nararapat lamang niyan na mailabas sa publiko ang mga kahalintulad na kwento at hindi lamang ibinabaon sa limot upang maabot ang katotohanang bumabalot sa kontrobersyal na drug war. Kaya para sa akin, kailangan natin itong Truth Commission para mapabahagi sa bayan natin ang pinagdadaanan ng mga karamihan ng kababayan natin na na biktima dito sa drug war. Parte ng aking obligasyon ngayon sabihin sa inyo yung susunod. Next week po, si Cardinal po ay may video na ipopost kami online dahil ho
nung kasagsagan ng drug war, yung mga tinatawag na night crawlers ay magpapadala ng regular na update kay Cardinal kasama ng mga litrato. At napakamahalaga ho, lalo ngayon, para malaman ng mga tao yung mga nangyayari, hindi sapat na mabasa lang yung mga salita. Kailangan din yung mga litrato, kailangan yung first hand na mga report kay Cardinal. That's next week, sa susunod pong linggo ay may hearing naman tayo, August 27. Mga kabombo, nabuo po ang Truth Commission na may 5 miyembro kasunod yan ang panawagan ni Cardinal Virgilio David noong Nobyembre ng nakalipas na taon na inorganisa ito ng Simbahang Katolika at civil society organizations na wala pong prosecutorial o judicial powers. Maaring dinggin ng komisyon ng mga kaso sa mga kasong labas sa jurisdiksyon ng International Tribunal tulad po ng International Criminal Court. Ayon pa sa dating judge ng International Court na si Judge Pangalangan, maaaring ibigay ng komisyon ang mga nakalap nitong ebidensya at findings sa mga ahensya ng pamahalaan at sa International Human Rights Organization para sa anumang akmang aksyon. Oras natin, meron na ho tayong 19 minutes makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa ibang mga balita ho tayo mga kabombo, itong 7.2 trillion pesos na national budget para ho sa susunod na taon, tuloy pong tatalakayin dyan sa may House of Representatives habang hindi naman daw ho sagabal ang pag-usad ng impeachment trial. May report dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, hindi magiging sagabal ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa pagtalakay at pag-aproba ng 2027 national budget. Ito ang tiniyak ni Manila 6th District Representative Benny Abante Jr. na nagsabing may sapat na oras ang House of Representatives para ipagpatuloy ang deliberation sa panukalang 7.2 trilyong national budget para sa susunod na taon. Ayon kay Abante, 4 na oras lamang kada araw ang impeachment proceedings at nakatakda itong matapos bago ang alas 3 ng hapon. Dahil dito, maaari pa rin maisagawa ng House Committee on Appropriations ang mga nakatakdang budget hearings. Magsisimula sa susunod na linggo ang deliberasyon ng komite sa proposed 2027 national budget. Target ng House Appropriations Panel na matapos ito sa ang mga pagdinig sa September 8. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Representative Benny Abante. Can her absence speak of her disrespect towards the constitutional agency that should actually proceed with the impeachment complaint against her. Okay. Disrespect yun eh. I might not be able to say it's guilt, pero alam mo naman, sa sports, kapag hindi humarap yung kalaban, di ba, panalo na yung default. Default yan. Sa akin, masyado nang dinefault ng Vice President na kanyang tungkulin. Na dapat niyang harapin ito. Kaugnay nito ay sinusulong din ni Abante na muling gawing bukas sa publiko at i-live stream ang Bicameral Conference Committee proceedings para sa national budget. Gihit ng mambabatas, mahalagang makita ng publiko kung paano pinagkakasundo ng Senado at ng Kamara ang magkakaibang probisyon sa panukalang pondo ng pamahalaan. Samantala, sinabi rin ni Abante na lalo lamang makasasama kay Vice President Sara Duterte ang patuloy nitong hindi pagdalo sa impeachment trial sa Senado. Ayon sa mambabatas, bagaman hindi niya masasabi na ang paglibam ay nangangahulugang guilty na ang Vice Presidente, maaari itong may kumpara sa isang laban kung saan tila nagde-default na ang isang panig dahil hindi ito humaharap sa kalaban. Magpapatuloy ang impeachment trial sa Lunes para sa 16 na araw ng paglilitis. Kabilang sa mga inaasahang tatalakayin ang mga ebidensya at testimonya na inaharap ng magkabilang panig sa impeachment case laban sa Vice Presidente. Yan muna ang latest update mula dito sa lungsod ng Quezon. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Usaping impeachment pa rin po tayo mga kahumboy, pinapaubayan na ng House Prosecution Panel sa Senate Impeachment Court ang desisyon o discretion ukol sa sabay na pag-usad ng impeachment case at criminal case ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay House Legal Spokesperson Benjamin Tolosa Jr., natanong ang abogado sa reaksyon ng House Panel ukol sa payag ng kampo ni Vice President Sara Duterte na isang dangerous president
sa mga impeachable official kung sabay ang pag-usad ng impeachment complaint at ng criminal case laban sa pangalawang Pangulo dahil maaari na raw ho itong maging president at para makasuhan at usigin ng sabay ang iba pang mga impeachable official tulad ng Pangulo, ang Ombudsman, mga mahistrado ng Supreme Court at iba pang mga impeachable official. Ayon kay Atty. Tolosa, ipinauubayan na ng House panel sa local court at sa Senate Impeachment Court ang desisyon kung papaboran ba ang kampo ni Vice President Sara na hindi na dapat ituloy ang criminal case dahil umuusad naman na ang impeachment complaint. Ang kasong kriminal ni Vice President Sara ay nagugat sa kanyang pagbabanta kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Lisa Araneta Marcos at Presidential Cousin Representative Martin Romualdez noong November 2024. Ang naturang issue ay isa rin sa mga grounds o basehan ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Sa kabila nito, sinabi ni Tolosa na magkaiba ang liability at ang quantum of evidence na hinahanap sa dalawang magkahiwalay na proceedings kung sakali man na sabay na ubusan. I would leave it to the discretion of that presiding judge. No, hindi ko pangunahan kung paano magiging decision niya sa bagay niyan, kung papanigan niya yung posisyon ng Vice Presidente dun sa criminal case na yun na dapat hindi pwedeng tumuloy yung criminal case dahil nakabinbin na ang itong impeachment proceedings. So, but sa amin ang maliwanag dito, regardless kung anong mangyari dun sa criminal case for grave threats, no, kung matuloy o hindi, separate na usapin ho yan dito sa impeachment proceedings. Again, ulitin ko, sa criminal case, no, ang hinahanap po dyan, meron bang criminal liability? Ang kaparusahan dyan ay pagkakabilanggo. No? At iba din ho yung quantum of evidence na tinatawag, na tinitignan dyan. Sa criminal case, of course, alam natin, kailangan yung conviction ho dyan ma-prove yung guilt beyond reasonable doubt. So, una rin pong nangako ang kampo ni Vice President Duterte na maghahain ng mga ito ng manifestation para igiit ang pangangailangan na magsagawa ng oral argumentation sa motion to quash ng pangalawang Pangulo dahil malawak at mabigat ang maging epekto ng mga kasong ito, hindi lamang sa nasasakdal kundi maging sa iba pang mga impeachable officials sa Pilipinas. Sa kabilang banda naman, umaasa ang House panel na hindi magkakaroon ng complete gag order sa kabila ng naunang pagpuna ng defense team at ng impeachment court sa naging post ni Attorney Virgil Ligotan kamakailan. Ukol yan sa issue ng misleading questions. Anya kung bubusalan man ang parehong panig, ang defense o ang House, tiyak na mamamayagpag ang fake information, lalo na sa online na walang nagbabantay at hindi na rin nasasaklawan at napapasadahan ng Senate Impeachment Court. Umaasa kami na hindi naman ho magkakaroon ng complete gag order. No? Kung kailangan ma-remind ang either or both the defense counsels and the prosecution counsels, no, of course tatanggapin naman ho natin yan, no, talagang lalo nating pagigihin at siguraduhin na hindi natin ma-violate sub judice rule. Pero kami ay umaasa na sana hindi naman magkaroon ng complete gag order, no, dahil ang panganib ho kasi dyan kapag mabubusalan ito. Bagay pa rin po yan ng paliwanag ni Atty. Tolosa, mga kabumbo. Samantala sa iba pang mga development, nilinaw din po ng House Prosecution Panel na hindi makikialam ang kanilang panig sa sasagawang fraud audit ng Commission on Audit. Ukol yan sa confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Kasunod pa rin po ito na naging salaysay ni Zailin Del Ocampo sa ika-15 araw ng impeachment trial ng Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Prosecution Panel spokesperson Atty. Benjamin Tolosa Jr., wala itong direktang kinalaman sa kanila at wala ring epekto sa mga proceedings o sa timeline ng pagdinig ng kaso laban kay Duterte. Dagdag pa niya, tiwala ang prosecution na ang mga nararapat na ahensya ang dapat mamuno sa paghawak ng pagpapatakbo ng usapin ito. Iginit din niya na nakatuon ang prosecution sa mga paglilitis ng impeachment na naglalayong malalaman ang fitness to remain in office nitong si Vice President Duterte o kung may nagawa itong paglabag habang siya'y nasa pwesto. Binigyang diin din niya na ang layunin ng fraud audit ay nakatuon sa posibleng criminal liability sa maling paggasta o paggamit at maaring magresulta sa posibleng pagkakakulong.
hindi namin kailangang hintayin muna na magsimula yan at matapos, no? Pwede na tayong magtuloy-tuloy dito sa proseso na to. Dahil yung usapin ho na fraud audit, kung may makita na fraud audit ang COA, ang ginagawa nila dyan, ibabato nila yan for example sa ombudsman, no? Para ang ombudsman ang magsasampa ng criminal case, for example. No? Ngayon, so yan, ang goal ho niyan, iba, no? Dahil lang tinutuntun doon yung criminal liability. No? Dito naman, sa impeachment proceedings, hindi naman criminal liability yung pinag-uusapan dito. Ang tinutuntun ho natin dito, yung fitness to remain in office. Kung karapat dapat pa rin bang manatili bilang pangalawang pinakamataas na lingkod bayan, no, ng ating bansa. Ang Vice Bahagi pa rin po yan ng paliwanag mga kaumbon ni Attorney Benjamin Tolosa Jr., ang nagsisilbing legal spokesperson ng House Prosecution Panel. Oras natin 29 minutes na makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa ibang mga development tayo nakusahan ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang China ng paggamit ng disinformation para ilihis ang pangunahing isyu kasunod dyan ng pag-aresto ng Chinese nationals sa Pilipinas o pagkaka-aresto ng mga Chinese nationals sa Pilipinas at magka-aresto rin ng mahigit sa 100 Pilipino doon sa China. Sa pahayag ni Teodoro nitong Sabado, sinabi niyang iniiwasan ng Chinese Foreign Ministry ang mahalagang tanong kung sangkot ba sa iligal na aktibidad ng mga Chinese national na inaresto dito sa Pilipinas. Anya, ang simple at malinaw na sagot ay oo. Kabilang umano sa mga alegasyon laban sa mga suspek ang paggamit at pagproseso ng substandard at radioactive contaminated steel, pagtatapon ng maruming tubig sa mga ilog at pagpapakawala ng nakalalasong usok. Ayon kay Secretary Teodoro, suportado ang mga alegasyon ng hindi maitatangging mga ebidensya na nakalap sa pamagitan niya ng mga search warrant at inilabas ng mga korte sa Pilipinas. Inakusahan din niya ang ilang opisyal ng Chinese Embassy ng pakikialam sa local law enforcement at pagbabanta ng pagganti laban sa mga Pilipinong naroon sa China. Ito ay kasunod na rin ng anunsyo ng China na nagsagawa ito ng operasyon laban sa mahigit 100 Pilipino dahil umano sa ilegal na pagtatrabaho at paninirahan doon. Gayunpaman, nilinaw ng kalihim na ang mga Chinese national na inaresto sa Pilipinas ay hindi lamang ordinaryong manggagawa, kundi mga pangunahing nagpapatakbo ng mga ilegal na negosyo rito. Sinabi rin ng kalihim na tila mas nakatuon ng China sa usapin ng visa at pasaporte ng mga suspek kaysa sa mga alegasyon kaugnay ng ilegal na aktibidad ng mga ito. Pinabulaanan din ng kalihim ang pagtatangka umanong iugnay ng China ang kaso ng mga Pilipino sa China sa mga operasyon ng Philippine law enforcement. Tinawag niya ang pinakahuling pahayag ng Chinese Foreign Ministry laban sa kanya na isang classic squid tactic o paggamit ng disinformation sa pamagitan niyan ng pag-iwas sa mga pangunahing issue. Samantala sa ibang mga balita tayo, ibinunyag ni Senator Ping Lacson ang umano'y napansin niya mga questionable item o mga nilalaman ng 2027 proposed national budget. Ayon sa batikang senador, nasilip umano niyang may ilang questionable lump sum mga appropriations ito para sa infrastructure projects ng isang ahensya o isang government agency. Bagaman nasa maagang yugto pa lamang ang panukalang pondo, maaari umano niyang formal na ilahad ang issue sa briefing ng Development Budget Coordination Committee. Yan po'y nakatakdang magsimula sa Agosto 27. Nais ng batikang senador na maipaliwanag o mapalinawan kung saan at kung paano ang paggamit sa naturang pondo dahil hindi malinaw na nakalagay ang implementasyon nito. Tanging ang halaga ng pondo at description lamang anya ang nakalagay, ngunit hindi nakasaad kung paano gagamitin ng mga ito. Nanindigan ng senador na kung sa infrastructure project ilalaan ang naturang pondo, kailangan ng sapat at partikular na detalye para matunto ng pondo at matukoy kung akma ang paggagawa nito. Ayon pa sa senador, susuriin nila ang National Expenditure Program para sa mga special provision na maaari pong gamitin upang lusutan ang limitasyong sinusunod para yan sa mga unprogrammed appropriations. Meron na lamang tayong 29 minutes bago sumapit mga kabombo ang alas 7 ng gabi. Nako tayo dyan sa may Department of Justice. Nilinaw po ng ahensya na ang US ang sasagot dun ho sa mga gastusin sakali pong matuloy ang extradition request para kay Pastor Apollo Kibuloy. Ang Justice Department umaasa na hindi tatagal ang pagresolba ng hukuman sa usapin ng extradition. May update po dyan si Bombong Grand Hilario.
Nilinaw ng Department of Justice na hindi ang gobyerno ng Pilipinas ang siyang sasagot sa magiging gastusin ng extradition ni Pastor Apollo Quiboloy kung sakali man. Ayon kay Chief State Counsel Dennis Arvinchan, batay sa sinusunod na Philippine-United States Extradition Treaty, tanging ang paghahain lamang ng petisyon sa korte ang gagastusin ng bansa. Subalit ang mismo magagastos sa pagpapadala o extradition ng isang akusadong individual ay dapat nang sagutin ng requesting state. Kung kaya't sa kasalukuyang sitwasyon ni Pastor Quiboloy, ang Estados Unidos ang siyang sasagot ng gastusin sa magiging extradition expenses nito sakali man aprubahan ng hukuman. Under, if I recall the extradition treaty properly, yung cost ng pag-file dito sa Philippines will be shouldered by the Philippines, but yung actual transfer it would be shouldered by the requesting state, or in this case, the United States. Matapos formal matanggap ang extradition request ng Estados Unidos, isinasalalim na ngayon sa pagsusuri ng Department of Justice ang mga natanggap nitong dokumento. Tutukuyin pa ng kaguran kung ang kahilingan ay compliant o naayon ba ito sa sinusunod na tratado at pati extradition law ng Pilipinas. Kasunod ito, tsaka pa lamang malalaman kung tuluyan dadalhin ang extradition request sa hukuman para pinalpagdesisyonan kung aaprubahan ang kahilingan ng Amerika. Kung kaya tumaas ang kaguran na may iwasan at hindi gaano tatagal pa bago maglabas ng resolusyon ang korteng hahawak ng naturang kaso. One of the key issues raised yung delay the possible delay that is encountered in petitions for extradition. So with these new rules in place, we are hopeful na hindi ganong katagal ma-resolve. But again, I go back to my earlier statement that so long as the requirements under the RPUS extradition treaty are met through the documents that we will be filing, then we are confident that extradition will be granted. Samantala, kaugnay pa rin sa usaping international, ang ilang civic society groups ay iginit na hindi dapat gamitin ang mga manggagawang Pilipino sa China para manggipit kaugnay sa isyu sa pagitan ng dalawang bansa. Anilay, posible kasing ginagamit ng dayuhang bansa ang naaresto mahigit 100 Pilipino para gipitin umano ang pamahalaan ng Pilipinas. Makaraan lamang ay tinawag ito ni Defense Secretary Gilberto Gibochidoro Jr. bilang plain and simple extortion and blackmail at pagganti sa mga operasyon ng otoridad kontra mga Chinese national. Depensa naman ng Chinese Foreign Ministry na ang aksyong ginawa kontra sa mga Pilipino ay dahil daw sa natuklasang iligal na pagtatrabaho at pananatili sa China. Kung kaya't para sa Chairman Emeritus ng Grupong Alyansa ng Bantay sa Kapayapaan at Demokrasya, Filipinos Do Not Yield Movement at iba pa na si Dr. Jose Antonio Goycia, na hindi dapat gawing panangga ang mga Pilipino sa kasalukuyang issue. May karapatan naman anya ang bansang Pilipinas na ipatupad ang sarili nitong batas sa loob ng nasasakupan teritoryo, anumang nasyonalidad ang iniimbestigahan. Kung may Chinese national daw na lumabag sa batas, dapat itong dumaan sa tamang proseso at hindi maaaring gamitin bilang palusot ang kanyang nasyonalidad. Bagamat maaaring makipag-usap o ipagpatuloy ang diplomasya ng Pilipinas sa China, nararapat pa rin isaalang-alang ang pagtatanggol sa sariling mamamayan at soberanya. Ito si Bombo Grand Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na lamang ho tayong 24 minutes bago sumapit mga kabombo hanggang alas 7 ho ng gabi. Sa ibang mga balita ho tayo, itinaas sa yellow alert patungo po sa red alert ang Visayas Grid. Epektibo kanina alas 5 po ng hapon. Magtatagal po ito hanggang mamayang alas 8 po ng gabi. In-issue ang red alert status kapag hindi sapat ang supply ng kuryente para matugunan ang demand ng consumer at kinakailangan po ng transmission grid. Kaugnay nito ay binabala ang posibleng pagkakaranas ng power interruption sa mga consumer sa Visayas dahil yan sa kakulangan ng supply ng kuryente sa gitna ng pag-trip ng ilang mga planta. Ipinaliwanag naman ng National Grid Corporation of the Philippines na kasalukuyang nag-ooperate ang Visayas Grid sa 2,350 megawatts capacity. Yan po'y mababa sa inasahang peak na demand na 2,475 megawatts. Ilan sa mga factor na nakadagdag sa deklarasyon ng red alert status
diyan sa may Visayas grid ay ang hindi pagiging available ng pinakamalaking coal plant sa isla, pagtaas ng forecast system, at ito ho yung mga demand diyan sa may Visayas at ang limitadong power import mula sa Mindanao. Maliban dito, mayroong mga planta na force outage ngayon pong buwan ng Agosto at sa mga nakalipas na buwan at simula pa noong 2025 habang meron ding 15 planta ang gumagana sa mahinang kapasidad. Nagresulta ito sa pagkakawala ng kabuang 806.4 megawatts sa naturang grid. Samantala, sa kaugnay din pong development, inasaang tataas ang electricity bill ng mga consumers sa Visayas at Luzon at Mindanao dahil po yan sa pagtaas ng transmission charge ngayong Agosto. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, umakyat kasi sa 22% yung transmission rate para yan sa July 2026 billing period mula sa 1.4 patungo yan sa 1.7 kada kilowatt hour. Pangunahing dahilan nito ang 30.85% na pagtaas ng ancillary services charge mula sa 79 o 0.79 patungo yan sa 1.03 pesos kada kilowatt hour. Nilinaw ng National Grid na wala itong kinikita sa ancillary services dahil direktang ipinapasa lamang sa mga service provider yung pong bayad nito at maging sa iba pang mga kaukulang entity. Ang transmission charge, mga kabombo, ay bayad sa paghatid ng kuryente mula sa mga power supplier patungo yan sa distribution system na binabayaran din ng National Grid. Bombo Sports News. Sa ating sports news, ireretiro na ho ng Minnesota Timberwolves ang number 21 jersey ng dating NBA star na si Kevin Garnett. Gagawin ang retirement honors sa Target Center sa February 28, 2027. 10 taon po yan mula noong tuluyang nagretiro si Garnett. Kung babalikan, ginugol ni Kevin ang unang 12 taon ng kanyang karera kasama ang Wolves at nadala po niyang naturang kupunan sa kauna-unahang playoff appearance. Yan po nangyari noong 1997. Sa sumunod na 8 season, nakapasok ang Timberwolves sa postseason at tuluyang humarap sa Western Conference Finals noong 2004. Gayunpaman, tuluyan din pong na-trade sa Boston Celtics itong si Garnett kung saan niya nakuha ang kanyang una at tanging NBA championship. Naganap po yan noong 2008. Bumalik pa siya sa Minnesota noong 2014 at 2015 season, ngunit tuluyan din po siyang nagretiro sa sumunod na season. Bago nito ay dati nang nagdesisyon ng Wolves na iretiro ang number 21 jersey ni Garnett noon pang 2007 at mula noon ay hindi na pinayagan pa ang sinumang Minnesota player na isuot ang naturang jersey number. Gayunpaman, hindi ito pinansin ni Garnett dahil sa alitan nila ni dating Timberwolves owner Glenn Taylor. Matapos may benta ang Wolves sa ibang may-ari, inaasahang may kibahagi na ang Minnesota Legend sa isasagawang seremonya sa susunod na taon. Bombo International News. Sa ating mga balita sa ibayong dagat naman, nakatakdang ideklara ni US President Donald Trump ang Strait of Hormuz bilang isang teritoryo ng US matapos daw makumpletong matalo ang Iran. Kinumpirma ito ni Trump sa isang political rally sa isang political academy sa may New York State. Maalalang magkasamang inilunsad ng US at ng Israel ang giyera kontra sa Iran noong Pebrero 28 sa layuning wakasan ang kontrobersyal na nuclear program nito na nagbunsod ng malawakang kaguluhan sa gitnang silangan. Subalit gumanti naman ang Iran sa pamamagitan niya ng pagtatatag ng tinatawag na de facto control sa Strait of Hormuz na isang mahalagang daanan na malalaking bulto ng langis sa buong mundo at iba pang mga commodity shipping. Sa kasalukuyan, patuloy ang isinasagawang blockade ng US sa Iranian ports sa pagtatangkang maparalisa ang ekonomiya ng Iran habang pinipigilan naman ng Tehran ang akses sa mga sibilyang barko at US Navy doon yan sa may Strait of Hormuz. Sa ibang balita sa ibayong dagat, puspusan ngayon ang isinasagawang pagkahanap sa mga survivor na natrap sa mga gumuhong pasilidad kasunod yan ng malakas na magnitude 7.7 na lindol. Yan po'y tumama sa Flores Island sa may eastern Indonesia ngayon pong araw. Kinumpirma ng rescue official na si Fathur Rama na 20 katao na ang kumpirmadong nasawi mula sa 4 na bayan sa isla na popular bilang tourist site. Kabilang sa mga na-recover na mga rescuer ang isang wala ng buhay na individual mula sa rubble ng gusaling bahagyang gumuho sa may Port of Mumer. Mayroon ding 2 katao ang nailigtas ng buhay mula sa mga debris, subalit may isang natagpuang patay na.
Maliban dito, meron ding napaulat na 6 na nasugatan at 2 nanatiling nakabaon na pinaniniwalaang na-trap ng buhay sa ilalim po ng mga guho sa karatig na Manggarai Regency. Ang Nagekyo Regency naman ay pinakamatinding tinamaan ng lindol sa bansa dahil ito ang pinakamalapit sa episentro ng lindol. Yan po ay sa may north coast ng Flores Island. Sa ngayon, ayon sa rescue officials, nakapokus ang rescue team sa pagtunton sa mga biktimang nabaon sa ilalim po ng guho. Bagaman naging komplikado naman ang mga isinasagawang rescue operations dahil yan sa mga landslide na pumutol sa isla o sa ilang mga kalsadang kumukonekta sa naturang site o ito kong ground zero. Dose-dose na naman ang aftershocks na naramdaman kasunod dyan ng malakas na paglindol. Oras natin, meron na lamang ho tayong 17 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alas 7 ho ng gabi. Sa ibang mga balita ho tayo, ang transparency para yan sa 2027 national budget questionable raw ayon po sa ilang non-government organization. May update po dyan si Bombo Cindy Grida. Kinukondena ng Ibon Foundation, isa sa higit 30 na accredited non-governmental organization ng Kongreso na nakikibahagi sa budget process ang umunoy kawalan ng sapat na transparency sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon na nagkakahalaga ng 7.2 trillion pesos o mas mataas ng 6% kumpara sa nakaraang taon. Kaugnay ito ng naging pahayag ni House Committee on Appropriations Chairperson at Nueva Ecija 1st District Representative Mika Sawansing na magiging bukas at mahigpit ang pagbabantay laban sa mga insertion sa pambansang budget. Tinututulan ni Sunny Africa, Executive Director ng Ibon Foundation, ang pahayag dahil sa patuloy umanong paglilimita sa boses ng mga progresibong sektor sa mga deliberasyon ng Kongreso. Dagdag pa ni Africa ay pinapakita ng mababang alokasyon ng pondo para sa Office of the Ombudsman na isa sa mga pangunahing ahensya laban sa korupsyon ang kawalan ng seryosong hakbang ng pamahalaan sa pagsugpo ng mga anomalya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Ibon Executive Director Sunny Africa. Sinulit namin yung 2027 budget, hindi pa buong buo. Pero isang napansin namin, mukhang kung hindi seryoso sa transparency against corruption sa ngayon, wala pa kami nakita ng ganong klaseng pangin, makita natin sa budget na hindi seryoso against corruption. Kasi yung ombudsman yung pangunahing ahensya natin na dapat nagka-crackdown on corruption. Medyo nagulat kami, dun sa sinamiting budget, out of about 2,400 na permanent positions, less than half actually, 1,190 lang yata, yung filled positions doon. Ibig sabihin, kung yung pangunahing ahensya ng gobyerno against corruption ng ombudsman ay kalahati lamang ang binibigay na budget para sa kanyang staff, hindi siya nagpapakita na seryoso siya na na-pursue yung mga kaso, whether in terms of case build-up or actual prosecution. Kwestiyon din nito ang malaking pagtaas ng pondo para sa infrastructure projects na madalas umanong pinagmumula ng pork barrel. Pinuna rin niya ang pagbawas at mababang alokasyon ng pondo sa mga pangunahing sektor tulad ng kalusugan, edukasyon at agrikultura sa gitna ng patuloy na pagtaas ng inflation. Ayon kay Africa, bagamat hindi pa penal ang mga nakahani na pondo, nakikita na umano niyang mahihirapan ng bansa na mapabilis ang pagpapalago ng ekonomiya sa 2027 at sa mga susunod pang taon. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni Ibon Executive Director Sunny Africa. Well, kami namin pahirapan na makaabot ng 3% yung gobyerno. Kung gusto niya maabot yung, yung kanyang target na I think about 4%, kailangan niya mag-grow ng about 5 or 5.5% sa second semester. Imposible yung mangyari. Pangunahin dahil hindi naman actually pinapalaki ang budget para sa agriculture education for 2026. So, ang pinakadelikadong forecast namin dito ngayon, lalong babagal ang ekonomiya in 2026 compared to last year. At pagpasok ng 2027, paghina pa ng budget, hindi ang sumasabay sa pagtaas ng presyo ng bilihin, yung overall tendency ng ekonomiyang bumagal ay ma-maintain in 2027. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Grida, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! 13 minuto bago sumapit ang alas 7 ng gabi.
Sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station, mga kabombo, ang alkalde ho ng La Trinidad sa probinsya ng Benguet na pangunahin pong pinanggagalingan ng malaking supply o bulto ho ng mga agricultural products, may apela sa mga negosyante sa Metro Manila na wag daw hong samantalahin yung epekto ng kalamidad sa Cordillera para taasan ng sobra-sobra ang presyo ng mga agricultural products. May update ang Bombo Radio Baguio. Umaapela sila Trinidad Mayor Roderick Awingan sa mga negosyante sa Metro Manila at iba pang lugar na huwag samantalahin ang pinsalang dulot ng matagal na pag-ulan sa Benguet at Rehiyon Cordillera upang labis na taasan ang presyo ng mga highland vegetables. Sa panayam ng Bombo Radio kay Awingan, sinabi nitong batid niya ang issue at iginiit na hindi dapat samantalahin ang pagtaas ng presyo ng mga gulay. Ayon kay Awingan, inaasahan ang bahagyang pagtaas ng presyo ng ilang gulay dahil sa pinsalang idinulot ng mga nagdaang bagyong Luis at Maymay, pinalakas na habagat at mataas na demand sa mga gulay. Gayunman, batay sa kanyang obserbasyon, patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga gulay sa trading post sa La Trinidad Benguet. Patuloy din ang pagdating ng mga ani at paghahatid ng mga ito sa pamamagitan ng mga truck patungo sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Dahil dito, hiniling ni Awingan sa mga negosyante na huwag samantalahin ang sitwasyon. Sa halip, hinikayat niya ang mga ito na gamitin ang pagkakataon upang makatulong sa mga magsasakang naapektuhan ng matinding panahon. Anya, naniniwala siyang ang ilang retailer o disposer sa Metro Manila at iba pang lugar ang posibleng nananamantala sa sitwasyon. Ibinahagi rin ni Awingan na patuloy pa rin sa pag-aani ang mga magsasaka. Gayunman, ikinababahala niya na posibleng magkaroon ng problema sa supply ng gulay sa mga susunod na araw, lalo na kung patuloy na maaapektuhan ng masamang panahon ang produksyon. So, dalahanin po natin na ang pagkuha po dito ng mga gulay, hindi naman po siya kataasan dahil sa ngayon nakikita po natin na may mga gulay po na mataas, may gulay din po na medyo mababa, and at the same time sa ngayon medyo parang sabay-sabay po ata na umani ng kanilang mga gulay yung ating pong mga magsasaka. At alam ko po, pag ganun ang sitwasyon, medyo hindi po pa po ganun kataas yung mga presyo. So sana po, yung mga negosyante po natin, huwag naman po sigurong manamantala dahil alam naman po natin na ngayon panahon talagang kailangan po natin na magtulungan. Ayun, huwag po tayong manamantala dahil siyempre, dyan po sa Metro Manila, baka mas marami po talaga nangangailangan. At alam po natin, may kultura po tayo dito sa atin na tinatawag na inayan, di po ba? Huwag po sana tayong manamantala dahil babalik din po sa atin yun pag ginawa po natin yun. Samantala, inatasan ni Awingan ang Municipal Agriculture Office na mangalap ng datos hinggil sa pinsalang dulot ng masamang panahon sa sektor ng agrikultura. Hinikayat din niya ang mga magsasaka na magsumite ng ulat at dokumentasyon sa pamamagitan ng Registry System for Basic Sectors in Agriculture upang maipasa ito sa Department of Agriculture para sa posibleng tulong at suporta. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Dako tayo dyan sa may bahagi po ng Visayas area, mga kabombo. Ang Office of the Cabinet Secretary, kinunda na ang Norwegian Artificial Intelligence Developer na pasintabi po sa mga listeners, mga viewers natin, nagmura matapos po ang public consultation sa proposed AI data center dyan sa may Iloilo Province. May update dyan ang Bombo Radio Iloilo. Kinundina ni Cabinet Secretary Benjamin Benhora Abalos Jr. ang asal ng proponent ng proposed hyperscale artificial intelligence data center sa Oton, Iloilo matapos nitong murahin ng mga mamamahayag kasunod ng isang mainitang public consultation. Ayon kay Abalos, hindi katanggap-tanggap ang naging asal ng Norwegian national na si Daniel Stefan Robertsen. Anya, hindi dapat minumura o binabastos ang mga Pilipino, lalo na sa sarili nilang bansa. Bilang isang dayuhan, inaasahan anyang igagalang ni Robertsen ang mga Pilipino, gayon din ang mga batas ng Pilipinas. Matatandaang kahapon ay nag-walk out si Robertsen sa public consultation matapos magpahayag ng pagtutol at mga pangambang mga residente sa planong 50 megawatt data
data center. Nang lapitan siya ng mga miyembro ng media para sa panayam matapos niyang umalis sa konsultasyon, makikitang galit si Robertson. Nagmura at nagbanta pang dadalhin sa korte ang issue kapag kinuhanan siya ng litrato. Nagpahayag din ng pagkadismaya ang ilang residente at lokal na opisyal. Sa panayam ng Bombo Radio kay Sangguniang Bayan member, Attorney Annie Rose Aparo, sinabi niyang hindi deserve ng kanilang mga kababayan na insultuhin tulad ng ginawa ni Robertson. Si Attorney Parong kumestyon sa proponent tungkol sa paggamit ng tubig ng data center bago ito nag-walk out. Ayon kay Attorney Paro, nagalit si Robertson at personal pa umano siyang inatake nang tanungin siya nito kung nakapagtrabaho na ba siya sa isang AI data center. He insulted me personally because despite of my fair presentation of my question, he answered, but then he attacked me and questioning me if I was employed in data center. Somewhat like if you lose your argument, you just attack the person or your opponent personally. So our town, my constituents, the Octonganons, do not deserve that kind of character because we here in Oton, we are the municipality of characters. We do not need that kind of investor that in the first place insults Octongano. Si Attorney Annie Rose Parong, SB member ng Oton, Iloilo. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo, Cherame Colomeda Marcon, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Usapin pa rin po ng artificial intelligence, mga kabombo. Ito hong pagtatayo ng PAC Silica Industrial Hub na sinasabing magiging hub para ho sa artificial intelligence dyan sa may bahagi ng Tarlac. Nakasira daw sa buong Central Luzon na siyang rice granary ng Pilipinas ayon sa kilusang magbubukid ng Pilipinas. May exclusive report naman po dito ang Bombo Radio Butuan. Mariing tinututulan ng kilusang magbubukid ng Pilipinas o KMP ang pagpapatayo ng PAC Silica Industrial Hub sa Capas, Tarlac dahil sa kanilang pangamba na maaari nitong masira ang Central Luzon na siyang rice granary ng bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, sinabi ni Danilo Ramos, presidente ng KMP, na hindi lamang ito isang ordinaryong proyekto sa teknolohiya o development dahil maaari itong humantong sa pagkawala ng agricultural land, pagpapaalis ng mga magsasaka at indigenous communities, dagdag pa ang land conversion at pagmimina, gayon din sa pagkasira ng kalikasan. Nagbabala rin si Ramos na maaring maging supplier lamang ang Pilipinas ng mga mineral at murang labor, habang ang malaking bahagi ng benepisyo ay mapupunta sa mga dayuhang kumpanya. Nananawagan din ang grupo ng transparency at mas malaliman na pagsusuri ng gobyerno sa mga kasunduan at proyektong konektado sa PAC Silica, lalo na't hindi dapat isasakripisyo ang lupa at kabuhayan ng mga magsasaka para lamang sa naturang proyekto. Alam nyo, ang Central Luzon po ang rice granary ng buong bansa. At ito po ngayon ay nakapeligroso na o risk sa pagkain. Kaya po, hindi po totoo na tayo makikinabang. Yung pong sinasabi na 30,000, 150,000 magkakatrabaho, pwede po yan sa una, sa panahon ng construction. Pero after noon, wala na. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, ito si Bombo Kevin Linaak, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo Sports News. Panghuli sa ating balita, mga kabombo, at balitang sports muna tayo. Ang Filipina Para Table Tennis na si Lei Manginsay nag-uwi po ng bronze medal mula sa World Games at yung preparasyon para husay inaasam na pagpasok sa Paralympics qualifiers. May update po dyan ng Star FM Rojas. Ikinagalak ni Filipina Para Table Tennis Lei Marie Manginsay ang pag-uwi nito ng bronze medal sa ginanap na ITTF World Para Future 2026. Sa panayam ng Star FM Rojas kay Manginsay, ipinahayag nito na hindi nito inaasahan ang pag-uwi ng medalya dahil sa hindi basta-bastang mga kalaban nito. Ang ginanap na ITTF World Para Future 2026 ay isa sa magiging basihan dahil sa puntos na makukuha dito para makapag-qualify sa LA 2028 Paralympic Games. Samantala, patuloy naman ang training at preparasyon nito sa 28 Asian Games na gaganapin naman sa Japan sa Setyembre. East Asia po, though it was
a big stage na rin po. But yeah, world na kasi po. And madami po talaga akong natutunan sa na laro na yun personally po. Madami pa akong mas naging insights and knowledge regarding po sa gagawin kong laro this Japan po Asian Games. At yan ang balita mula dito sa 103.7 Star FM Rojas. Ito si Star DJ Neo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa resulta ho ng trading kahapon, huling araw po ng trading ngayong linggong ito mga kabombo, ang isang US dollar po ngayon ay katumbas na po ng 61 pesos and 45 centavos. Ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos and 81 centavos. Ang isang Singaporean dollar katumbas ng 47 pesos and 88 centavos. Ang isang Saudi Arabian Rial katumbas ng 16 pesos and 33 centavos. Ang isang euro katumbas ng 70 pesos and 67 centavos. Batay po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy sa pagsubaybay mga kabombo sa ating 32 stations nationwide. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po rin yung balikan ng mga programa ho ng ating mga provincial station. Lahat po ng provincial station ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM, may sarili po silang social media pages na pwede po ninyong subaybayan, pwede po kayong mag-like, pwede po kayong mag-subscribe at of course pwede po kayong i-follow mga kabombo. Sa Northern Luzon, diyan po sa may Cagayan Valley, nariyan ang Bombo Radio Kawayan, ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan, diyan sa may Pangasinan Province at mga katabing probinsya. Ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio, diyan sa may Benguet at buong Cordilleras. Diyan sa may Bicol Region, nariyan ang Bombo Radio Legazpi at dito sa Mega Manila, sa National Capital Region, ang Star FM Manila. Diyan pa rin po sa may Cagayan Valley, nariyan ang Bombo Radio Tugigaraw, ang Bombo Radio Lawag sa may Ilocos Norte, Bombo Radio Vigan sa Ilocos Sur, ang La Union, Bombo Radio La Union sa may probinsya po ng La Union at mga katabing probinsya at dyan pa rin sa may Bicol Region ang Bombo Radio Naga. Muli mga kabombo Caster Nation, sama-sama tayo manalangin. Narito po ang Orasio Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. At bago tayo tuloy magtapos, mga kabombo sa atin pong newscast, abangan ang Bombo Network News Morning Edition sa araw po ng Lunes. Pagpapatuloy pa rin po ng ating mga balitaan. Yan po sa Agosto 17. Magsisimula po ito alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga para sa mas maraming mga balita at updated information. Yan na rin po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Evening Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!